Kasi kami rin po yung magtatanggol. Dahil nga nabayaran din po yung firearm registration. Parehas po sila mga meron po kami na po libre na ito. Sir, pero naman po ako na libre yung pinili nila. Yung pinili nila libre. Apa? Libre. Hindi ako siya. Ilan yung minimum na para boss? Kahit 150.
Depende sa restriction. Hindi, hanggang follow point lang kami. May magkano? Siya, grabe nun po. Nililipo lang yung sa akin. Bumili po kayo ng Ay, Imrin, isang nakalagay. Sir, di ba yung 5 working days na marirelease? Wala tayo. Wala pa tayo. Wala pa. So 4 to 6 months. Yes. So regular pa lang tayo. Advice lang na. Sprinkle na Hellcat. Hellcat? Wala tayong Hellcat. Wala akong Hellcat. Prodigy lang Kasi marami tayo dito. Kaya may parang. Marami dun. Saan nakalagay? TTC. Sir, magkano TTC? Lower Sir, pag private individual, 75. Pero pag government po kayo, pag private, 2 years. Tapos yung firearm ID po, 4614. Welcome to the 31st Defense and Sporting Arms Show. Get ready to explore a massive selection from over 40 exhibitors, featuring everything from the latest weaponry to essential sporting goods. Your ultimate defense and sporting experience starts here. Diretso na dito. Diretso na dito. Coming up next, we're excited to present a video presentation courtesy of Metro Arms happening in the stage area. Once again, that's a video presentation courtesy of Metro Arms happening in stage area now. Wala na? 9 mm? Dalawa na lang. Sir, dalawa na lang po stock namin dito. So, dalawa na lang? Dalawa. Yun na ang kwat na total sa Billboard. Yung baril po. Yung baril lang. Yung kay ID pa. Mag-a-apply ko ng PPC. Ito na yung pag-government, meron tayo yun.
Sigro pala to. Tapos lang ano, haba niya. Ipis lang ano. Pag yung 43 ay with MOS. One color lang. Yung ito wala kayo. Price. Nandun din. Ay, sorry. Firearm registration, magkano? After private, 10 years to sir. 40. Mag 5. Yung additional po natin is para po sa PTT, sa notary, and then yung ID cards po. Yung additional. Ba't ano po? Pag-pausap po sir? Ano po kasi sa land bank po, yung processing fee po nila, nagdagdag na po sila ng So 4.6 siya na. So 467. At 14 po, may 7 din po sa PTT. Nakahiwalay po kasi yung bayad sa PTT. 2.6 tapos 4.6. Apo. Ito. Sabi, luminiscent sight. Apo. Iba pa ba yun sa tritium? Opo. Yung luminescent po kasi kailangan po mailawan pa po. Yung, Ah, yung okay. tritium po kasi kahit hindi na. So mas maganda yung tritium. Opo. Pero may expiration po kasi ang tritium. Ha? Talaga? Opo. Hindi ko alam yun ah. Ilang years or ano? 12 years. 12 years. naman po. Tapos after nun, parang papalitan na ulit. Papalitan nyo na po yung tritium. Ano ba yung tritium? Parang bato ba yun? Ano po siya? Parang chemical po. Ah, chemical. Okay. Kaya pala. Mag-i-expire talaga. Chemical pala eh. Salamat ha sa info. Ngayon ko lang nalaman yan. Kala ko forever na. So ibig sabihin, ito wala tong expiration. Basta't nailawan siya. Opo. Ah, yung parang sa mga relo. Opo. Parang glow in the dark. Glow in the dark. Okay. Thank you. Doon lang malapit sa gate 3. Gate 3 na Ginaldo? Camp Promise. Saan bang gate 3 nun? Dito sa may ibon na Diba, LRT? Hindi ko talaga sa Ay, LRT, MRT pala, MRT. Tapos, kanina doon, diba? Kabila. Pero yung ganito na din sir, yung dami. Ano bang ipan? Ito rin, cluster. Restaurant dyan sir. Yung main office talaga na. Yung mga address dito. May makatering kami. Pinindot mo na eh. Yes, yata. Yes, sa Makati School yata. Ito yung headquarters sir. Sa Northern Road, parang may restaurant. Doon na yan. Kaya naman na yung bili ko sa akin. Kung saan mas malapit sa inyo. Tsaka pwede naman, i-update naman kayo ng sir. Tatawagan naman po kayo ng kapag malapit sa inyo. At nang hindi marinig na ano.